kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos. Nakaligad start na alas 5 sa hapon. Welcome mga Kabinas Magpalagad sa Pratutunan Bombo Report sa afternoon edition. Apang Sabadong edisyon sa Pratutunan Pizza 12 sa bulan sang Pebrero. Kamusta na kamamasok kay inamon tagpulati mga kabombo namon sa 61 ka mga barangay sa sunod sa Bacolod, sa mga banwa kasunod sa kabukusan sa aton sining probinsya. Welcome dali pagpalagad sa Pratutunan Bombo Report sa afternoon edition. Ay mga manguman naton sa kumahan, mga mangisda naton sa kalalawran. Kamusta inyo sining adlaw sang Sabado? Ang mga driver naton nga nagabanat buto pa sining matinion, kamusta ang koleksyon? May ara na ipit-ipit pang boundary. Mga diras volunteeras naton sa mga merkado naton amo ni oras ti dagsa na ni mga manugbakal, manog pangumpra, manog paninda para lutuon blanya punon sa tagsa nila iya ka mga panimalay. Kamusta ato sa nga palibot sa syudad sa Bacolod? Mga salakyan naton sa piyakula sang trabaho karon nya adlaw sa Sabado. O may damo-damo pagyapo mo ito naton karon nagagawa sila tagsa puluyan na mga nagalagaw sa aton nga mga malls kag department store diri sa syudad sa Bacolod. Of course, meron ka tutok live sa aton sa FB at sa aton sa YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan na makita ano ba tayo ato pupalagad. Siliyang hapon sa inyo platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Kapodyo tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita nga dapat ni Balon, balita nga aton kad pagtamod, balita nga aton ni mayon sining hapon pumalagad sa platuntunan.
Sa aton sini mga nagapaunang mga balita lokal, no? May isa ka shooting sila kinagluntad ya sa may syudad sa Escalante. Patay ang amay, pilason ang sini nga bata. Samtang aton sining 3rd Infantry Division Philippine Army nakabaton karon sang plaque of certificate, no? Gikan niya sa DSWD. Sa aton sinibalita sa palibot niya sang pungsod, mga kabanan, pinaka-latest nga data sang kaso sa COVID-19 sa mga adlaw na record niya sang Department of Health sa bugos nga pungsod. May nga balita ni 3,792 na lamang, no? Panubo ng kaso karon sa bugos yang pungsod. Kag ang POAA, Philippine Overseas Employment Administration, nagpahayag nga dako karon ang demand sa mga Filipino workers dito sa abroad. So damo sa mga nasyon karon nga gusto mag-hire sa mga Filipino workers. Samtang sa aton sinibalita sa luwasang pungsod, ang Amerika nag-order na karon sa ila sini nga mga embassy staff dito sa may syudad sang Kiev, no? Ang kapital nga syudad sang pungsod Ukraine, nga mag-evacuate na or magbiya na sa ila siniya nga imbahada. Hindi na ginwaponggan ang ginapabot nga pagsalakay sang Russian forces sa pungsod Ukraine. Sa muna mga balita ato ni may balita ato nga pagdamot sini nga hapon pangalagit sa patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time na anta mga balita sa ato sini nga reporter on board karon sa ato sini patrol na ato balita ni Bombo Carla May Defensor. Ining isa ka shooting sila tinagluntad sa may syudad sang Escalante. Mag-amay ini ang pilason. Mag-amay ang target sining shooting incident. Masubo-subo kay ang amaya daw na kuangid, nadalman gid, napatay gid. Samtang pilason ang sini nga bata, no? Balita mas Escalante may mga kaangay sila yung matiniruhay. Kasi hindi man matagaan sa kasulbaran, hindi man matagaan sa pagtamod. Lamentab lang mga suspect, hindi man makilala. Kahit balanta naman sa unang syudad sa Escalante, mga manliligad, ako daw mo sa mga kuanabi, nag-exister nga mga grupo, mga armed groups. Sa una, may mga robbery group may mga armed robbery group nga nagatipyok sa Basyod si Karante. May mga presensya sa New People's Army. Kaya mo dala sa mga insidente, may mga pilada insidente gani ginatudlo mga membro sa New People's Army man ang nagapamatay sa pilay ka mga shooting incident sa may syudad sang Escalante. Ay layo nito sa kwani. Musiling ka Escalante damo sang nga barangay nga na sa kabukiran. Ang piyaka porsyon baybay, ang piyaka porsyon bukid, na bukid nga porsyon sa aton sa nga mga barangay, sa sining syudad sa Escalante. Balata man sa una, Escalante isa sa mga infiltrated area sa mga mga grupo sa New People's Army, mga kabinan, sila dahil mga dadang porsyon na yon, Escalante, Tuboso, Calatrava, muna nga mga area, mga first district dahil sa aton sining probinsya sa Negros Occidental, mga kabinan. Tabot natabo sini nga mag-amay gini nang target, personal ining rason, ang motibo, sino ini mga nagkalabiktima. So ari sa pekalinya ang report pod sa kay Bombo Carla May Defensor sa aton sining patrol. Bombo Carla, mayong hapon. Kevin. Bukarda. Opo din sa duha ka biktima sa nagaluntad nga shooting incident sa area sa Gomez Street, Barangay Balintawak, Escalante City, Negros Occidental, Bombo Dennis. Kag ang mga biktima diri ang magkikilala kay Joseph R. Naiz,
Joseph Arnaiz, 25 anyos, single ini siya, kaga residente sang nasabit nga lugar, kaga nga isa diri ka biktima Bombo Danis, among gikilala kay Victor Arnaiz. Victor Arnaiz, 50 anyos, isa ka kon residente man sa nga nasambit nga lugar Bombo Danis. So samtang ini si Joseph Arnaiz Bombo Danis, isa sa mga biktima, samtang nagainom-inom ini siya sa nga makahulubog nga ilimnon, kaupo da iya sini nga abyan Bombo Danis sa sulod sa ila sini o kundi sa area sa ila sini nga garahe. Sa hinali na lang mayara sang anong ka mga unidentified nga mga kalalakian, kaga mayara sang kung sakay ini sila sa duwa ka motor siklo Bombo Danis, nagpadulong ini sila sa grahian kung sa diin nagainom-inom ining si Joseph Arnaiz, kaupo na iya sini nga abyan Bombo Danis. So ini ang una ano lang ini sila no, mayara sang conversation ang mga suspetsado kaga tiro ini nila si Joseph Arnaiz Bombo Danis, kaga naiguan ini siya sa nawala nga iya sini nga kamot Bombo Danis, kaga nag-abot ining ang tatay sini sang biktima nga si Victor Arnaiz para kay Bombo Danis no, protektahan o kung rescuehon niya man kung tani ang iya sini nga bata, pero ini siya natiruhan ini siya sa ulo Bombo Danis, kaga mo no ang rason kung nadulaan sang kabuhi ini nga tatay sang sa kabiktima o kung ining si Victor Arnaiz Bombo Danis. So ang mga suspetsado Bombo Danis after sang insidente sige yun ining mga suspetsado naglakat iniyas nga gilayon ang mga suspetsado. So subong nga Bombo Danis padayon ang investigasyon sang Escalante City Police Station regarding sa luntad na shooting incident Bombo Danis area sang barangay Balintawak, Bombo Danis. Hindi pa matungod sa pulis kung aya ng initial o posible nga motibo kay dako mo sa suspect makuha ng kabilog Bombo Carla. Amugid gani Bombo Danis no, sakay pa ini sila sa motorsiklo Bombo Danis sa subong no, padayon pagiging hibalo pagiging ang rason kung nagagintiro ining duha ka mga biktima o kung nakiti ang una diday ang biktima diri Bombo Danis amo ini si Joseph Arnaiz ang bata. Sige nagwa lang ining amay bangod nga protektahan sekretihon niya kung tani ang iya sini nga bata Bombo Danis, pero ini siya na ikuan at natiruhan ini saya sa ulo kaga muna ang rason kung nadulaan ini saya sa kabuhi Bombo Danis. Hindi ka damo na sa mga shooting incident sa mga syudad sa Escalante. Iba na mga land conflict, iba personal conflict, iba na magina pamatay ang mga suspect, mga membro sa New People's Army. Kung tinibling lugar ng Escalante, damo guro da armado, damo guro da may mga tao, guro damo armasay. Hamog gani Bombo Danis no? Pero kay may ara magkita nga information nga nabaton Bombo Danis nga titutungod man sa gunman, madamo man sa mga nag-return o surrender sa mga armas sa Escalante City Police Station Bombo Danis. Meron sang mga nag-surrender, meron man nga gina-deposit ng anay nila ang inasili ng mga armas sa Bombo Danis sa mga kapulisan kay tungod nga wala pa ini sila sa mga papeles Bombo Danis. Sa muning aton sini nga hibaloon regarding diri sa pagkapatay ni Victor Arnaiz no, o ko na amay ni Joseph Arnaiz Bombo Danis. Sige. Yes, Bombo Danis, ibugang ko na lang no ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod Bombo Danis sa subong no, wala kita may mabatsyagan nga pag-ulan-ulan againa Bombo Danis nakabatsyagi kita no sa pag-ulan-ulan, pero hindi magitanto ka madamol Bombo Danis pugtak-pugtak ang aton sini nga ma-experience nga pag-ulan-ulan sa subong at imambagi naton nga traffic kumbaga Bombo Danis sa rush hour na sa muni nga mga tinion. So madamo kita nga mga salakyan nga makitaan nga nagapakagtupakari diri sa may area sa public plaza Bombo Danis. Do magulugal umon naton nga kalangita may gurong sa may mga time to time bubukay lang nga tupang tarithe.
Yes, mo gani Bombo Dennis no. So mo na lang ginapanugyan sa aton sini nga mga kabombo nga dalagit sila sa nga panaming sa ila sini nga lawas sa Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis sa mo yung nag-report nagikan sa patrol ini si Bumbo Carlo Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Tama, salamat po mo Carla Melifensoro. Naugna sa malitang madalo ni Bombo Carla, patay amay pilaso ng bata matapos sigin lutang. Gikatuan sa anong ka mga suspetsado sa puluyan na sa ila sinigrahe. Kag tiro. Hindi pa matumod sa aton nga kapulisan sa Presidente sa Escalante kung ano posibleng motibo. Sining isa naman shooting incident nga nag-utas sa kabuhi sa isa iyag kaamay. Pagbalik siyempre tuntunan, balita naman ni Bombo Lani Sil Minardo, ining pagbaton sa award sa 3rd Infantry Division Philippine Army, ikan sa DSWD, kag sumuman may mga dugang pag ito nga mga mga recipient sa bulig, from DSWD man, pila ka mga residente o pumuloy sa syudad sa Kabagkalan, nga sa naton ti kalakip sa mga nabiktima sa itong bagyo nga si Odette. Inatanan na, aton panambalikan, makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Number 1! Basta Radyo Bombo! Balik na rin pagpalagad siya Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Sining tiningon ko ito naman ang report ni Bombo Lanisil Minardo. Ining pagbaton sang award na sang 3rd Infantry Division Philippine Army gikan sa DSWD naton. Mungkin ko sa pilaman ka mga ginimo ang aktibidades kag kooperasyon man sa ato sining armed forces na sa ato especially sa aton Philippine Army sidalom sang 3rd Infantry Division makabinan so ginpasidunggan sila ka of course ang panagtagma sang disability sang bulig sa pilaman ka mga residente sa syudad sa Kabagkalan ang natong sadto ni sila nangin biktima man ni Bagyo Odette daw halos sa mga kultura naton sa 6 district nangin biktima sing bagyo na matamat naman na buligan may mga financial assistance na nag-abot na bato nila from the national government pagi sa ila sila ng mga LGUs may mga roofing materials man nga panagtag aton sining provincial government sa bulig sa aton sining pilaman ka mga donors of course budget man from the provincial government kamo ning ginaamat-amat na panagtag or sa 6 district kanina duwan ng area dira ang way matagaan sa mga roofing materials sa atong probinsya ang syudad sa Kabagkalan kag
banwasan kandoni. No? Protein sila una pa, damlag pa, may mga cash assistance na sila yung nabaton. Na? Gikan sa ila sining mga LGUs, kita ba daw kasi ligad itong nagreklamo. Gawa yung kabaton niya sa ila sining cash assistance mga kaminan. So, kaunta, respect na linya, report, mga balita naman ng madulong ni Bombo Liani Sil Minardo. Bombo Liani, sa patrol, kamin. Yes, Bombo Dennis, na malapit na lang magaduwa ka bulan since nahalitan ini ang aton diri nga probinsya no sa nga Typhoon Odette kung sa diin napadayon sa gihapon ang DSWD Western Visayas sa pagpanagtag sini sa mga assistance no Bombo Dennis sa aton nga mga kauturan diri sa may Negros Occidental, specimente diri sa may Barangay Tampalo, Nagkabankalan City, Negros Occidental, Bombo Dennis, kung sa diin 22 ka mga pamilya sini ang nakabaton sang additional nga non-food items kaga food assistance man humalin sa Department of Social Welfare and Development o kan DSWD kag sa Kabankalan City Government man Bombo Dennis no sa pagpanguna man ini sa nga mayor kag vice mayor sa nga nasambit nga syudad Bombo Dennis kaga sa nga barangay kung sa diin ini no makabulig para sa ilang panibag-o nga pag-rebuild sa nga ilang mga panimalay Bombo Dennis. Ini ang assistance no included ini ang family food packs, kits for sleeping Bombo Dennis, no, kitchen and hygiene, sakuline or trapal Bombo Dennis, bottled water, 3 ka bilog o kana ka pieces nga plywood para sa ilang panimalay ni pagtukod Bombo Dennis, 4 no ka bilog o kana ka pieces nga galvanized iron sheet kaga mga biskwit kasubong man ang hapol sini Bombo Dennis. So dako man dira ang kalipay kaga pagpasalamat sa nga 22 ni ka pamilya nga naapektuhan nga natagaan sila sa nga dugang sini nga assistance gikan sa DSWD Bombo Dennis. May manat, des na bisan pa paano, sige-sige na, no? Nag-aabot ng mga ayuda sa aton sining mga kauturan dira iya sa may 6 district, no? Sa nga aton saka siling kabubukala magluwas sa mga financial assistance from the local government or from the national government, suro sa ila sining LGUs, mugini una nga bulig mo, mugini una nga dapat nga sa aton mga kauturan ang financial, then it comes sa mga materials no, sa pag-rebuild nila sa ila sining mga nagkalaguba ang mabalay, mga roofing materials, mga kahoy, kag ining mga ginapanagtag nga mga food pack, ining mga kits, no, like ining balbo nga mga gamit abidira, no, mga hygiene kits, no, importante man para makuan man nila, ma-maintain man ila sining mga personal hygiene, Bombo kaila sumay na bay pasigisi until nga maka-fully recovered ining mga utod naton nga nabiktima ni Bagyo Odette. Dili bumukarla Bombo Liani no may pila pa ka mga GIOs naton nga naghatag sa ning mga psychological daw stress debriefing yes, na Bombo Dennis. Correct no para sa mga kauturan naton kay mga na-trauma. Ini mga na biktima nato na ising Bagyo may mga trauma pa nimo especially mga bataan so may muna mangitawag nga stress debriefing no para tis do bisan paano bla do mahagan-hagan man ang ila sini nga pamatsyag ila sini nga kulba kasi nimo kun nali mag-abot ang tsimpo nga mag-ulan tudog kag dumamulak og hagin madumduman nila ni mabalik pa ni sila paminsaron ng ilan nagyan o Bombo Liani. Correct kada Bombo Dennis no kay ti ini bala ang Typhoon Odette no sa panugiro kun panaysayon gani sa mga katigulagan andiri sa may Negros Occidental no sa pila nila katuig ang iban sini sa ila bag-o lang gid ni Bombo Dennis naka-experience sa nga amo sini katudo nga bagyo kag ang halit nga ginadala sini sa nga Typhoon Odette Bombo Dennis. Ti mo na importante spiritually emotionally, no, kag physically, awat amat na sila magka-balik Bombo Liani. Correct gada Bombo Dennis. So Bombo Dennis, isa pa gid ka good news no kung sa diin ini ang katapo sang Army sa 3rd Infantry Spearhead Division no isa sa mga recipients sa gintagaan sa special citation o kana award sa Department of Social Welfare and Development during sang 71st Foundation Day celebration sa DSWD nga didto ginhiwat sa may diversion na 21
Lanao, Iloilo City, Bambo Dennis, no? Kung sa diin nagpresentar sini ang plaque of recognition sa nga DSWD Secretary si Sir Rolando Joselito Bautista, kaupon man si U Secretary Adonis Sulit kag ang Regional Director nga si Maria Evelyn Macapobre, no? Personally ini nga gina-present ang plaque of recognition sa kaya Major General Benedict Arivalo Bambo Dennis, ang commander ng 3rd Infantry Division, no? Kung sa diin ang award recognizes ni sa nga 3 IDs outstanding contribution na Bambo Dennis, no? Kung diin accomplishar ang DSWD's mission in Region 6 and 7 na Bambo Dennis, kung sa diin nagbulig ini sila especially sa mag Typhoon Odette bala Bambo Dennis, no? Nga kadamo gid ini ang nahilitan ng iban pagin nga recipients ni Bambo Dennis, no? Sang award kung sa diin na si Mrs. Delma Bandiola from Land Bank of the Philippines, Police Regional Office 6. So kadalaman na din sila ko nakaupo daman na Bambo Dennis, kasubong man ang DPWH Region 6, ang Philippine Coast Guard Western Visayas, no? Si Major General Arivalo Gani Bambo Dennis nag-express gid ini sa iya nga pagpasalamat sa DSWD sa pag-recognize sini sa nga 3ID, no? Bilang isa sa active kag consistent partner agencies, no? Kung nga sa diin Bambo Dennis hatag gid ini sila sang ilaman nga vulnerable kon ang sa ilang nga serbisyo sa mga pumuluyo sa communities, no? Para man Bambo Dennis nga makahatag sila sa nga bulig sa mga nalain-lain nga mga insidente o na kalamidad nga gakalatabo Bambo Dennis, no? So sang kung sa diin Bambo Dennis na gina-share ini nila ang parihyo nga aspiration sa pag-improve sinisang kalidad na sa nga kabuhi sa mga pumuluyo, no? Gina-rest assured again ini sa mga katapo sang army dil sa may western kag central Visayas nga magapadayon sila nga mag-ubra kaupod sa government agencies Bambo Dennis, no? Towards the realization of the vision, no? Amo ini ang pahayag kag mensahe nga ginhatag ni Major General Benedict Arivalo, ang commander ni Bambo Dennis sa 3rd Infantry Division. So naayo gid Bambo Dennis kiti nakita man naton sini ang sa bahin sang kapulisan, Philippine Coast Guard, kasubong man isang army, no? Nga nagabuydlo gid sila sa time Bambo Dennis sa pagpanghatag sini sa mga assistant sa pag-rescue Bambo Dennis ang Typhoon Odette diri sa bug-os nga Western and Central Visayas sa Bambo Dennis. So ini mga insya sa gobyerno Bambo Lani ning AFP, no? Ang atong PNP balanta naman, no? Part ni sa sang disaster mobilization response, no? Sa aton sining gobyerno in kaso may mga kalamidad, no? Nga magluntad sa muna nga ti like sing bagyo, namo ning immediate, no? Sila ni mga first responder kadnak sa mga search and rescue sa mga utod naton nga naapektuhan sining mga kalamidad Bambo Lani. Yes, correct yun Bambo Dennis, no? Kay ti ginasumpaan gid ini nila nga biskan anong matabo kag magaserbisyo gid ini sila sa publiko kag sa pumuluyo, no? Responsibility gid ini nila Bambo Dennis. Sige. Yes, sa Bambo Dennis amayad to ang mga balita nga gikan sa patrol ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Tama, salamat Bombo Lianizil Minardo. So congratulations sa mga concerned government agency naton sa pagpasulungog, no, sa DSWD sa inyo, no, kasi naton ti amo ni mga first responder naton, no, in times of calamity, baha, linog, bagyo, landslide, kung ano pa da, no? Amo ning mga kwanaton, especially tingara sa aton sa hanay sang EFP, na PNP, Bureau of Fire, Coast Guard, na magining first mga responder, na sa pagkadto sa mga ground zero area, na sa pag-rescue sa mga utod naton nga mga kabanan. Punto las 6 na sa gabi, tambay na kumuha. Ganyan yung Center Time Pasro, labas ka mga pauna nga mga balita nasyonal. Alin na, News Center, come in. Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita.
Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalabindalawa sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Commander ng MILF-BIAF kabilang husa siyam na napatay sa nangyaring ambush doon sa Maguindanao. 3 anak nito na damay din. Samantala, action plan sa pag-shift ng bansa sa new normal, binubuo yan ng NEDA at iba pang government agencies. Ilang nagbebenta naman ng bulaklak. Uy, sikat na lugar ho dyan sa Dangwa. Buhos na ho yung mga mamimili at inaasahang tataas pa raw yung presyo hanggang sa Valentine's Day. Sa ating police report, higit 3.6 million pesos na halaga naman ang shabu at 2 kilo ng dried marijuana leaves na sabat ng mga otoridad sa magkahiwalay na operasyon sa Cebu. 2 suspect arestado. At sa ating balita sa ibayong dagat, mga diplomat ng Israel inilikas na sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Samantala, B-52 bombers ng Amerika na ginamit sa airstrike laban sa ISIS at sa Afghanistan War dumating na sa Europa sa gitna ng pinangangambahang Russian invasion. At sa ating balitang palakasan, Pinoy Olympian na si EJ Obiena nagkampiyon sa kompetisyon dun sa Poland. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Inamin ni dating Tourism Undersecretary at ngayon ay Executive Director ng Philippine Hotel Owners Association na si Benito Bengson Jr. na malayo pa sa pre-pandemic level ang bilang ho ng mga dayuhang turista na dumarating sa ating bansa. Ginawa ni Bengson ang naturong pahayag sa Bombo Radio matapos na luwagan na ang mga border ng Pilipinas nito lamang nakalipas na mga araw para sa mga foreign tourist at maging doon sa mga bumabalik na Pilipino at yan ay sa nakalipas na Pebrero 10. At ayon nga kay Bengson, hindi pa man ganun karami ang dumarating sa bansa, ngunit kahit paano ay good news na raw ito. Bunsod na rin nang nagdadatingan na ang mga bisita. Anya, kung tutuusin ay matagal nang handa ang grupo ng Philippine Hotel Association sa ginagawang mga adjustments sa new normal sa gitna huyan ng COVID-19 pandemic. Binigyang din ito na ang kanilang industriya ang unang nagsagawa ng health and safety guidelines. Ganun din ang pagsasagawa ng 100% na vaccination sa industriya, lalo na ho sa mistulang personalize ang kanilang mga serbisyo. Sinabi pa ni Bengson na bago lamang silang nagsagawa rin ng seminar on ventilation guidelines na napakahalaga sa pag-iingat laban sa COVID-19. Sinabi pa niya na bagamat hindi masyadong napag-uusapan ang issue ukol sa ventilation, napaka-importante ito para sa mga hotel kung saan sila ang nagiging pansamantalang tirahan o kaya naman ay bakasyonan ng mga turista o bisita. Narito ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Benito Bengson Jr., Executive Director ng Philippine Hotel Owners Association. Yung paghahanda, matagal lang inumpisahan yan, no? Mga 2 years ago pa lang. In fact, yung Philippine Hotel Owners Association, kami yung unang gumawa ng health and safety guidelines for our particular industry. No? And ever since, ang ginawa namin is na nag-focus kami, unang-una siyempre sa vaccination ng aming mga hotel workers. No? Pinagmamalaki namin na isa kami sa pinakaunang sektor na nakapag 100% vaccination rate ng aming mga workers. And then, bukod dito, tuloy-tuloy yung training namin para sa mga workers namin, particularly frontliners, on the health and safety protocols. Kasi napakahalaga eh. Alam mo naman ang industriya namin. Yan, it's a very personalized kind of an industry. So kailangan tuloy-tuloy yung training. At saka kahapon, bagitin ko na rin, katatapos lang namin yung seminar namin on ventilation guidelines. Kasi mahalaga rin ito sa pagkontrol ng COVID eh. Itong ventilation, hindi masyado na pag-uusapan, pakahalaga rin ito. Meron kaming programa with the Department of Labor and Employment. Kasi sinasabi, bukod sa pagsusuot ng face mask, yung physical distancing, pagbuhugas ng kamay, mahalaga yung good ventilation in the workplace. So pag sinabi nating good ventilation, ano yan eh, meron tayong yung general ventilation,
na broken down into two. Meron yung natural, no, natural ventilation, binubuksan mo yung bintana, yung pinto, no, to allow the natural flow. Yung iba naman through equipment or systems, no, diyan papasok yung mga HVAC, diyan papasok yung mga HEPA filter, no, exhaust system, etc. So yun yung yun ang mga pinagtutuunan din namin ng pansin, no, yung ventilation guidelines. Bahagi po yan ng mga pahayag ni Benito Bingson Jr., Executive Director ng Philippine Hotel Owners Association sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Mamaya naman, kukuha tayo ng karagdagang update sa nangyaring ambush doon sa Maguindanao na kinabibilangan ng commander ng MILF-BIAF. Ngunit samantala muna, sa mga dagdag pa nating balita, mga kabombo, dako muna tayo dyan sa mga preparasyon tukol dun sa inaasahang pag-shift na ng bansa sa new normal dahil binabalangkas na ho ito ng NEDA at ng iba pang government agencies. Makibalita tayo kay Bombo Raymond Dinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, dahil nga sa patuloy na pagbaba ng mga naitalang kaso ng COVID-19 at pagluwag ng mga restrictions ay binubuo na ng National Academic Development Authority o NEDA at iba pang ahensya ng pamahalaan ang tinatawag na National Action Plan Phase 5. Ito ay paghahanda sa sinasabi na pag-shift na ng ating sitwasyon mula sa pandemic patungo na sa new normal o yung endemic na lamang, yung COVID-19 pandemic. At sinabi ni NEDA Undersecretary Rosemary De Leon na kabilang sa kanilang pinag-uusapan ay yung mga adjustment sa business operations, gayon din naman yung mga kinakailangan ng mga infrastruktura gaya na partikular sa pag-shift sa digitalization ng mga transaksyon sa pribado at pampubliko o gobyernong mga transaksyon. Pakinggan pa natin yung bahagi pa ng pagpapaliwanag ni Undersecretary Eddie Leon. We are trying to parang play out the scenario na paano kung endemic na nga itong ating COVID-19. Na first of all, we defined, no, ang DOH nag-define sila, ano kaya ibig nating sabihin kapag endemic? So isang nakikita namin doon is kapag halimbawa yung kanyang case fatality rate, yung mga namamatay ng dahil sa COVID, kung halimbawa mababa na talaga to, nakasing baba na lang ng parang sa flu, ganyan. Then probably endemic na siya. Pero hindi ibig sabihin nito ay wala na yung panganib ng COVID-19. So kailangan pa rin talaga yung ating pagiging careful, no? Pag-iingat dito. So in terms of focus, may nakikita kaming tatlong areas na kailangan i-focus tong NAP5, National Action Plan Phase 5. Una muna is to make sure na ma-protection natin ang mga kababayan natin against this current pandemic. So we're talking about keeping them well informed. Number 2, yung vaccination pa rin na as you know, patuloy yung ating rollout ng vaccination. Hanggang sa ngayon na meron na tayong pediatric, sana nga madagdagan pa yung mga pwedeng mabakunahan. And then the third one is to ensure yung health system capacity natin. Tapos yung susunod naman na mga na focus area namin is to ensure yung mga safe and healthy settings yon. Na we're talking about schools, we're talking about transport, yung mga workplaces, yung mga malls natin, domestic travel, and then international travel. Yung pangatlo naman na aspeto ay about building resilience. So kasama na dito yung digital transformation ng lahat ng aspeto actually, no, business and government. Tapos yung pakikipag-ugnayan namin makikipag-ugnayan kami with Congress para magkaroon tayo ng pandemic flexibility bill so that government can respond in a timely manner. At ang panghuli dito, importante talaga, is maggawa na tayo ng medium-term pandemic resiliency plan. Yan yung bahagi ng pagpapaliwanag ni NEDA Undersecretary Rosemary De Leon. Bombo Raymond? Yes. Oo. Kailan ba may isa sa publiko itong plano na ito ng gobyerno para kahit papano magkaroon ng partisipasyon yung publiko kung may mapapansin na medyo kailangan pa ng fine-tuning, Bombo Raymond? Well, posible kung hindi sa Marso ay sa Abril. So
binubuo na, nagkaroon na sila ng pagpupulong sa DOST, DOH, DPWH at ilan pa. Halos lahat daw ng ahensya ng pamahalaan ay mayroong kinatawan sa pagbuo na naturang National Action Plan Phase 5, Bombo Dennis. So abangan natin para sa mga detalye ng kaukulang mga programa na ilalatag ng NEDA at mga government agencies. How about dun sa panig ng mga karaniwang mamamayan, meron bang mga kinatawan? Just like dun sa hanay ng mga manggagawa, Bombo Raymond? Well, ito ay policy kasi yung binubuo, Bombo Dennis. So walang partisipasyon yung public sector dito. So government initiated ito. So gagawa sila ng pulisiya at ito yung ibababatupad para sa shift nga ng mga kaganapan na para mapalago pa yung ating ekonomiya, Bombo Dennis. Ay sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sa mga sandaling ito, kukuha na tayo ng karagdagang update sa nangyaring ambush dun sa Maguindanao na ikinamatay ng 9 katao, kabilang ang commander ng MILF-BIAF. May live report ng Bombo Radio Coronadal. Yes, Bombo Jane, mga kabombo, tukoy na ngayon ng otoridad ang responsable sa pananambang sa grupo ni Commander Pags Mamasagid alias Black Magic sa barangay Kulamamis, Gindulungan, Maguindanao. Pasado alas 7 kaninang umaga na ikinasawi ng 9 na individual at ikinasugat naman ng 3 iba pa. Ito ang naging konfirmasyon ni Police Captain Fayed Kanya, ang Maguindanao PNP spokesperson sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Kanya, papunta sana sa barangay Kitapok, Dato Ampatuan, Maguindanao ang 3 sasakyan ng grupo ni Commander Black Magic para sa isang Rido settlement. Ngunit pagdating sa nasabing lugar, tinambangan naman ito na hindi pa nakikilalang mga kalalakihan gamit ang mga high-power firearms. Agad umanong pinaulanan ng mga armadong kalalakihan na nasabing grupo at hindi na nakaretaliate pa ang mga biktima, mga kabombo. Dagdag pa rin niya, pinaghahanap na sa ngayon ng grupo ang mga suspects na nangyari pananambang at isa naman tinitingnang anggulo ang matagal na umanong rido o away sa motibo sa pananambang. Sa ngayon, hinigpitan pa ng otoridad ang seguridad sa nasabing bayan habang sa payag naman ng 6ID Philippine Army, mga kabombo, Bombo Jane, MLF ang nasabing pananambang at tinutukoy na ngayon at hinahabol na ng otoridad ang si Commander Jordan na umano'y isa sa utak sa pananambang sa nasabing mga biktima. Siyang po, 9 po yung napatay at merong 3 sugatan. Unang-una po ang PPO, nag-deploy po ng mga pulis doon kasama po yung tropa po na doon sa area. Ang nanging pahayag ni Police Captain Fayed Kanya, yung Maguindanao PNP spokesperson, mga kabombo. Okay, Bombo Donald, may tanong ko lamang, malayo ba ito sa mga kabahayan, mga mataong lugar, itong pinangyarihan ng pananambang na ito, Bombo Donald? Yes, Bombo Dennis, isa ito sa lugar kung saan masukal at tinitingnan ang gulo ng ating mga otoridad sa ngayon is yung pag-ambush kasi yung area talaga, Bombo Dennis, kung makikita natin sa mga footages at larawan nating ipinadala dyan sa mga kabombo natin, makikita na 2 daanan lang, 2 lanes talaga yun at parang ambush site area, maraming talahib po sa nasabing lugar at angle talaga, Bombo Dennis, na tambangan yung mga biktima na hindi naman nakaretaliate at yung parte, mga kabombo, ng lugar kung saan nangyari pananambang malayo sa kabahayan at palayan ito, Bombo Dennis. Okay, may tanong din si Bombo Jane. Bombo Jane? Alright, Bombo Donald, tanging rido lang ba talaga ang anggulong iniimbestigahan ng kapulisan o pulisya sa nangyaring ambush dyan sa inyong AUR, Bombo Donald? Anyway, Bombo Jane, isa yung rido na tinitingnan po ng ating mga otoridad sa ngayon kasi pangunahin talaga yung rido na aspeto, pero open naman yung ating PNP at otoridad sa iba pang mga anggulo at ilan pang mga motibo sa pananambang, Bombo Jane. Okay, sa akin naman panig, Bombo Donald, dito ba sa pangyayaring ito after that incident, anong hakbang na ang ginawa ng mga otoridad natin knowing na ngayon ay election period na? May mga nangangampanya at umiiral na yung gun ban
So, anong hakbang yung kanilang initial na ginawa na so far dyan sa area, Bombo Donald? Okay, yes, Bombo Dennis, no, yung initial na ginawa, i-intensify na po at in-strengthen na yung police visibility. Also, yung mga choke points at checkpoints, Bombo Dennis, sinigpitan na rin sa ngayon. Yan rin ang ipinabot ni Police Captain Fayid Kanya para conduct na sila ng malalimang investigasyon at also hinahabol na sa ngayon yung mga suspect kasi tukoy na rin ng mga otoridad, Bombo Dennis, ang nasabing ulo ng pananambang sa mga biktima ni kinasawi ng siyam katao, Bombo Dennis. Gusto ko lang malaman, Bombo Donald, kung may politiko ba sa isa sa mga namatay sa nangyaring ambush? So far, Bombo Jane, hindi pa tukoy kasi yung pagkakakilanlan ng iba pang mga biktima sa ngayon sa nasabing SUV ay biniperipeka pa ng mga otoridad and also yung kanilang ipinabot na mga inisyal na impormasyon, MILF po, Bombo Jane, yung sangkot, yung perpetrators at saka po yung mga biktima kasapi po ng MILF o Moro Islamic Liberation Front at hindi pa natin tukoy sa ngayon kung saang base command nakadistino itong mga MILF, Bombo Jane. Sige, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Donald. Yes, Bombo Dennis, mga kabombo, yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal. Para sa Bombo Network News, Bombo Donald Pitogo para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates! Hinimok ngayon ng Commission on Elections COMELEC na dapat muling isaalang-alang nito ang pag-aatas sa mga kandidato na kumuha ng mga permit para sa mga personal na kampanya at motorcade dahil sapat na ang kasalukuyang mga alituntunin ng pandemya ng gobyerno. Sapat na mapatnubay na itinakda ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease para ipatupad ang minimum health protocols sa mga aktibidad na may kinalaman sa halalan. Sa paghahangad na i-regulate ang mga aktibidad sa kampanya, ang COMELEC ay mapangarib na tumatahak sa mga regulasyon ng free speech at free assembly na sumasakop yan sa isang ginustong lugar sa hierarchy ng mga kalayaang sibil. Ang tinutukoy nito ay ang kahilingan ng COMELEC na makakuha pa ng permit sa pangangampanya ang mga kandidato para sa kanilang personal campaign at motorcade. Nakalagay na ang mga alintuntunin ng Interagency Task Force para matiyak ang mapahigpit sa mobility at mga protocol sa kalusugan kung kaya ay hindi na kailangan na humingi pa ng campaign permit system sa COMELEC. Samantala, inamin naman ng Department of Health na naging cause of concern sa kanilang kagawaran ngayon ang maraming mga tao na nagtitipon-tipon sa panahon ng campaign sorties. Nagsimula na noong February 8 ang kampanyahan para sa national candidates. Sa mga tatakbo ito sa May 9 elections para sa pagkapangulo, pangalawang pangulo at gayon din sa pagkasenador at party list organizations. Muling nagpaalala si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kahit bumaba na ang mga kaso ng virus ay nananatili pa rin na buhay ang transmission nito. Pinalalahanan din ni Vergere ang publiko na dumadalo sa mga campaign rally na mag-ingat dahil maaari silang magkaroon ng sakit. Hiniling ng opisyal ng kalusugan sa mga lokal na pamahalaan na bantayan ang mga nasabing aktibidad. Nanawagan din sila sa mga kandidato na maging halimbawa sa pagsunod sa health protocols. Kamakailan lang, ang Independent Pandemic Monitoring Group na Octa Research ay nagbigay na ho ng kanilang tips kung papaano maiwasan ang super spreader events, lalo na sa mga campaign rallies. Muling pinuna naman ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ang dismissal ng First Division ng poll body sa disqualification case laban kay presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Lumalabas daw ang 41 pages ng resolusyon na sinulat ni Commissioner Amy Ferolino ay kinopya lamang sa ilang impormasyon mula sa korte. Nakasad kasi sa posisyon ni Ferolino na lack of merit ang dahilan kung bakit ibinasura ng First Division
Division ng COMELEC ang consolidated disqualification cases laban sa dating senador. Pero sa buwelta ni Guanzon, kinwestiyon nito ang naturang desisyon sa pagsasabi na paano anya na-convict si Marcos Jr. kung ang sinasabi ng First Division ng COMELEC na walang batas na nagpapataw ng parusa sa non-filing ng income tax returns. Pakinggan natin si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. 30 days na sinulat, yun lang. Bakit kinuha mo pang 30 days? Yan lang pala sinulat mo. Parang kopya, cut and paste lang dun sa mga Supreme Court decisions na ginamit niya. Hindi daw yun moral turpitude. Dahil yun daw hindi pag-file ng income tax at hindi pagbayad ng buwis, ay hindi daw yun masama. Hindi daw yun krimen kung hindi dahil may batas na ginagawang krimen yun. Yun yung mala prohibita. Sabi niya, diyan daw sa mga gawaing prohibited by law lang, hindi talaga masama by itself, wala daw dyan, moral turpitude. Kasi wala naman daw panlilinlang, walang fraud. Ha? Eh bakit yung example mo ng may moral turpitude, rape o robbery? May panlilinlang pa ba dyan? May fraud ba dyan? Eh bakit moral turpitude yun? Ganun lang yun. Moral turpitude, rape, seduction, robbery, estafa, libel, bribery. Crime involving turpitude yan, bribery. Yan. Hindi daw totoo dahil may mga mas current at mas latest na Supreme Court decisions na hindi sinayad ni Perolino. Yung 1996 na kaso na nagsasabi na hindi naman kailangan na para may moral turpitude ay yung krimen, ay yung tinatawag lamang na mala in se, yung mga pangawat, robbery, rape, ganyan, seduction, yung estafa, yung nag-issue na check bouncing check. Hindi, sinabi ng Supreme Court, hindi. Meron din namang moral turpitude sa mga krimen na mala prohibita, na ginagawang krimen dahil may batas na nagsasabing krimen yan. Kagaya nan. Ito nga. Hindi pag-file ng income tax return. Nakalagay sa National Internal Revenue Code Hindi ba? Tsaka hindi pa nagbayad. Hindi lang hindi nagbayad. Hindi nagbayad. 4 na taon yun, ha? At hindi pa nagbayad ng multa. Hindi pa ba bad yan? Talagang paulit-ulit. Talagang pinilit lang ni Perolino. Iyo'y napakinggan si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Matatandaan na bago pa man nagretiro si Guanzon ngayong buwan, inakusahan niya si Perolino na ang pagde-delay ng release ng desisyon sa disqualification cases laban kay Marcos Jr. para yan ma-invalidate anya ang kanyang boto. Pero maring itinanggi ni Perolino ang naturang akusasyon at sinabi na si Guanzon daw ang siyang totoong sumusubok na ma-impluwensyahan ang kanyang ruling. Sa iba pang mga balita, ang Metro Manila Council, mga kabombo, ay inaasahang magpupulong. Yan ho ay bukas para pag-usapan yung mga hakbang na gagawin at pati na yung rekomendasyon sa susunod na alert level system na iiral dito sa Metro Manila. May pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jane, posible umanong maya-maya lamang o bukas ng umaga ay mayroon ng consensus itong Metro Manila Council o MMC kaugnay pa rin ng magiging susunod na alert level sa National Capital Region simula sa Pebrero 16. Sinabi ni Undersecretary Romando Artes, itong OIC at General Manager ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Posibleng magpulong din mamaya ang Metro Manila Mayors para pagdesisyonan ang magiging alert level sa Metro Manila. Anya, wala pa itong ideya kung ano man itong magiging desisyon dito ng Metro Mayors kung irerekomendang ibaba na sa alert level 1 ang status sa NCR o mananatili sa alert level 2. Tiniyak naman ni Artes na ang magiging desisyon ng Metro Manila Council ay base na rin sa mga datos ng Department of Health dito pa rin sa sitwasyon sa National Capital Region. At narito pa ang pahayag ni Yusek Romando Artes.
saan po ng ating mga kababayan dito sa Kalasang, Maynila. Ang amin pong pagkuha ng consensus ay batay po sa discussions sa DOH na siya pong nakakaalam ng estado at datos regarding COVID situation dito sa NCR. Tayo naman po sa Metro Manila Council, lagi pong nagbobotohan at kung ano po ang boto po ng mayorya, yun po ang sinusunod na rekomendasyon ng buong Metro Manila Council at yan po ay ina-adopt ng lahat. Hintayin na lang po natin baka within the day or baka earliest or latest tomorrow morning ay meron na pong consensus ang Metro Manila mayors. Ipapaalam naman po namin yan sa publiko. Samantala, ang sinusolusyonan ngayon nitong MMDA ayon pa rin kay Artes itong pagsisikip na ng daloy ng trapiko sa ilalim yan ng alert level 3 dito sa mga pangunahing kalsada lalo na sa Ras R. Sa kabila nito, sinabi naman ni Artes na hindi pa raw kailangang i-expand itong number coding scheme na nananatili pa rin sa dating schedule na mula alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Una nga rito, sinabi ni Presidential Advisor for Entrepreneurship itong si Joey Concepcion na irerekomenda na nito sa Interagency Task Force na ilagay sa Alert Level 1 itong status sa National Capital Region sa buwan ng Marso. Bombo Gerald. Go ahead, Bombo Dennis. Pero may mga lumutang na inisyal mula sa hanay ng mga, cabinet officials ito. Yung nagsasabi na mas gusto nila na manatili pa rin sa alert level number 2, Bombo Gerald. So itong sa consensus naman ng Metro Manila mayors ay yung pagbabasehan dito, yung bilang ba ng mga kaso o yung kabuuang sitwasyon, Bombo Gerald? Yung DOH, doon sila nagbabase daw sa mga datos ng Department of Health at syempre yung sitwasyon ngayon dito sa National Capital Region. At totoo yan, yung iba gustong manatili dito sa alert level 2, lalong-lalo na nagsimula na itong campaign period kapag inilagay sa alert level 1, Bombo Dennis, sobrang luwag na yan at pinangangambahan ngayon itong mga aktibidad ng mga politiko na nagtutungo sa iba't ibang lugar, lalong-lalo na dito sa National Capital Region na sobrang luwag na. Kaya't ang sabi nila ay mas maiging ilagay muna dito sa alert level 2 para mas mahigpit pa rin kaysa naman kapag luwagan ay baka sumipa na naman, lumobo na naman itong kaso ng COVID-19 dito pa rin sa National Capital Region maging sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Bombo Dennis. Okay, so maliban dito sa adjustment na ito, pagka sinabi kasing alert level 1, ay pati yung transportasyon kasama yung mga papalabas ng Metro Manila at then yung mga papasok dito, Bombo Gerald. So ano magiging sitwasyon na aasahan natin dyan? Dapat siguro i-tap din yung mga nasa transport stakeholders dito sa issue ng transportasyon na Bombo Gerald. Oo, sinasabi kanina ni Undersecretary Artes nga na nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Transportation ng sa gayon ay magkaroon ng adjustment dito sa mga sasakyan. Ngayon pa lang na alert level 2, meron ng nararamdamang pagkukulang talaga dito sa public transport, yung mga bumabiyaheng bus, yung mga bumabiyaheng jeep, may kakulangan na, Bombo Dennis. Kaya naman pagdating nga dito sa mas mababang alert level ay yung siguradong mababago dyan yung seating capacity ng mga sasakyan at ang pagdadagdag na nila ng mga bibiyaheng mga jeep maging itong mga bus na patungo sa iba't ibang panig ng ating bansa. Dahil na rin sa asahan na itong mas maraming uuwi sa mga probinsya kapag mas maluwag na itong restriction, hindi lamang sa NCR, kundi maging sa ibang lugar na pag inilagay sa alert level 1, Bombo Dennis. Okay, may nagtatanong dito, Bombo Gerald, balik na daw ba yung biyahe ng mga bus after may baba sa alert level number 2, yung Metro Manila? At itong mga nakalipas na linggo na ito, nakabalik na ba unti-unti yung mga biyahe ng mga pampasaherong bus? Oo, Bombo Dennis, pero ang problema kasi dito, yung mga pupuntahan pa rin nilang lugar, yung mga requirements dyan. Dahil mayroon yung mga LGUs, hindi maiwasan, mas mahigpit yung kanilang mga restrictions. Kaya yan yung problema actually ng mga bus companies kapag yung pupuntahan nilang lugar ay mas mahigpit
ay yung mga bibiyahe dito sa mas maluwag ay kailangan nilang magdala ng mga requirements dyan sa pupuntahan nilang mga lugar, Bombo Dennis. Do nagsimula na yung mga bus companies na mapabiyahe itong kanilang mga bus units sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Itong mga papuntang Southern Tagalog, Bombo Dennis, ramdam na lalong-lalo na dito sa mga galing dito sa Metro Manila ay talagang marami-rami na yung mga pumupunta dyan sa Southern Tagalog region, dyan sa Cavite, Laguna, Bombo Dennis sa mga sandaling ito. Kaya minsan yan din yung nagkukos na ng traffic dito sa mga pangunahing lansangan dito sa Metro Manila, Bombo Dennis. How about yung metro buses, Bombo Gerald? Kasi lately limited pa rin. Ngayon, kumusta na? Oo, merong dagdag, Bombo Dennis, pero merong ibang ruta ito. Gaya na lamang dito, dati yung mga bus na dumadaan dito sa Central Business District ng Makati, yung may linyang LRT Ayala Leverisa ay hindi na dumadaan dito sa may sentro ng Makati at umiikot dyan sa malaking mall sa Pasay yung iba. Pero ramdam pa rin yung kakulungan ng mga city buses na bumabiyahe ngayon at hindi rin 24 hours yung biyahe ng mga bus na umiikot dito sa Metro Manila, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, nakikipag-ugnayan na sa halos 400 Filipinos sa Ukraine ang mga Philippine diplomats sa Warsaw, Poland. Hinimok ang mga ito na makikipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas para sa anumang hindi kanais-nais na insidente sa kanilang mga lugar sa gitna ng mga ulat ng isang napipintong pagsalakay ng Russia. Sa payag na inilabas ng Department of Foreign Affairs, sinabi ng Philippine Embassy na mahigpit nitong minomonitor ang sitwasyon ng nasa 380 Filipino nationals na nakatira sa Ukraine. Ang Embahada ng Maynila sa Warsaw naman ay may jurisdiksyon sa Ukraine. Nauna nang sinabi ng mga opisyal ng gobyerno ng Amerika na ang pag-atake ng Russia sa Ukraine ay maaaring mangyari sa loob ng ilang araw. Si Jake Sullivan, ng National Security Advisor ni U.S. President Joe Biden, ay nagbigay pansin sa mga palatandaan ng paglaki ng Russia, kabilang ang mga bagong puwersang dumarating sa Ukrainian border. Idinagdag pa ng isang malaking pag-atake ay maaring ilunsad sa panahon ng Olympics na nakatakdang magtapos yan sa February 20. Tiniyak ng Department of Foreign Affairs na nakikipag-ugnayan ng Philippine Embassy sa mga Filipino sa Ukraine sa pakikipag-ugnayan naman sa Honorary Consulate General sa Kiev. Oras natin mga kabombo, 31 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Mag-i-issue ng Seal of Legitimacy ang Department of Trade and Industry o DTI para ho ito doon sa mga direct selling at multi-level marketing na nag-ooperate ngayon dito sa ating bansa. Ayon kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, nakapaloob ito sa inilabas na Administrative Order 21-09 o yung Guidelines on Grant of DTI Seal of Legitimacy for Legitimate Direct Selling and Multi-Level Marketing. Target nitong mabigyan ng proteksyon ng publiko upang hindi maging biktima ng mga kumpanya na kabilang doon sa mga chain distribution o yung pyramiding scam. At hinikayat din ng opisyal ang nasabing mga kumpanya na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para ho makapag-apply ng naturang seal. Nakikipagtulungan na rin ang DTI sa Securities and Exchange Commission para ho ma-monitor ng husto yung mga rehistrado pati na yung mga hindi naman rehistrado ngunit nag-ooperate ng kanilang negosyo at konektado pa doon sa multi-level marketing. Handang-handa na ang Metropolitan Manila Development Authority sa oras na ilipat sa Alert Level 1 ng Metro Manila. Ito ang itiniyak ni MMDA Officer in Charge, Attorney Don Artes, kung saan nakahanda ang kanilang kagawaran na ipatupad ang kahit anumang pulisiya. Unang pinalutang ng mga grupo ng negosyante ang hirit na gawing Alert Level 1 na ang Metro Manila na may kaakibat na pag-alis sa distancing protocols. Ito ay sa kabila ng panindigan ng Department of Health na
na nananatiling moderate risk pa rin ang Metro Manila sa COVID-19 classification. Ayon kay Artes, striktong na ipapatupad naman ng mga establishment ang minimum public health standards. Pero ipapaubayan na lang nila sa mga eksperto ang pasya tungkol yan sa pagbaba ng Capital Region sa Alert Level 1. Kung maalala, ika-4 na araw ng sunod-sunod na kapagtala ang Pilipinas ng mas mababa sa 5,000 na kaso matapos may tala ang mahigit 3,700 bagong kaso noong araw yan ng Biyernes. Sa dagdag pa nating balita, inaasahang magtataas ng kanilang presyo ng bulaklak sa ilang mga nagtitinda, lalo na ho sa mga flower shop sa kilalang lugar ho na bagsakan ng mga bulaklak, yung Dangwa Terminal sa lungsod ng Maynila. Yan ay hanggang Valentine's Day na ho yan, sa Lunes. Ayon sa ilang may-ari, hindi nila maiwasan na magtaas talaga ng presyo dahil nagtataasan din yung halaga ng kada araw ng kanilang mga pinagkukunan o yung kanilang mga supplier. Liban sa Baguio City, pangunahin ding pinagkukunan ng supply ng bulaklak ng mga nagtitinda ho sa naturang lugar dyan sa Dangwa ay mula ho sa Quezon Province. Samantala, napansin naman sa pag-iikot ng Bombo Radio na liban ho dun sa mga personal na namimili ng bulaklak, patok na patok din ang negosyo na buy and sell kung saan ay ilang mga seller ang nagbebenta ho ng mas mahal sa pamamagitan ng online selling na platform. Kwento ng isa sa mga may pwesto na si Cora Charisa ay kadalasan daw mabenta rin sa araw ng mga puso ang mga roses. Kaya naman ang mga fresh flowers ay ipinipreserba nila sa refrigerator para ho hindi agad ito malanta. Narito ang kwento ni Aling Cora Charisa sa panayam ng Bombo Radio. Ngayon ma'am, sobrang taas. Malaki ang pinagtaas talaga. Parang dinoble, sobra pa sa doble. Actually ma'am, kung kikita man kami ng malaki, bibinta kami ng malaki, hindi naman mas pa sa amin lahat yan. Kasi sa sobrang taas ng puhunan, konti lang din nakikita namin. Ang kumakita, yung supplier. Tindahan, siguro kung magbibinta kami ng 50 mil araw-araw, ang siguro ang sa amin dyan nasa 15,000, gano'n. Wala ma'am, sarado kami. Sarado talaga? Oo. Pero yung bago magkaroon ng COVID-19 sa Pilipinas, magkano po yung... Mas okay po yun. Mas maganda yun. Kaya nga po sana magbalik na yung dati. Sa ngayon ma'am, kasi dati-dati yung talagang mabili yung mga fresh. Ngayon, almost ang hinahanap ng tao yung dry. Tiniguyan ni Aling Cora Charisa, isa ho sa mga vendor ng bulaklak dyan sa Dangwa sa lungsod ng Maynila. Yan ay sa exclusive interview ng Bombo Radio. Ang isa pa hong nagbibenta ng bulaklak na si Aling Carmelita ay mapapansin na maraming nakadisplay sa kanyang mga pwesto ng mga dried flowers o kaya naman yung mga tinatawag din na gypsum flowers na mabenta rin daw sa panahon ngayon. Alamin natin kung bakit mabenta ho ito. Narito ang tinig ni Aling Carmelita sa panayam po ng Bombo Radio Philippines. Pero para naman medyo mabili-bili. Kesa nung nakaraan. 100. 10 piso, may 20. Oo. Depende sa klase. Hindi, depende sa klase. Baka hindi. Ganun lang yun. Mayroon na rin. Mga customer lang. Talaga mga datihang customer. Ay sa 14, mabili na lang dyan yung mga arrangement na. Yung dahon hindi na masyado. Tinighuyan ni Aling Carmelita, isa ho sa mga nagtitinda ng bulaklak dyan sa Dangwa Market. Sa dagdag pang mga balita, good news naman, mas maraming mga oportunidad sa trabaho abroad para yan sa mga manggagawang Pilipino ang magbubukas na ayon yan sa POEA. May pagulat si Bombo Everly Rico. Magandang balita para sa ating mga kababayan dahil mas marami pang oportunidad sa trabaho ang magbubukas para sa mga overseas Filipino workers. Sa laging handa briefing ngayong araw, sinabi ni Philippine Overseas Employment Administration o POEA Deputy Administrator Bong Plan, mataas ang pangangailangan ngayon sa ibang bansa, partikular na sa mga professionals gaya ng mga nurses at gayon din sa mga truck drivers.
In demand din anya ngayon ang sektor ng information technology pagdating naman sa overseas employment. Ayon pa sa opisyal, ang mga seafaring industry ang may bahagyang mataas na demand at madaling nakarecover mula sa epekto ng mga ipinatupad na restriction dahil sa pandemya. Bagamat mas bababaan niya ang demand para sa mga overseas Filipino workers sa kasalukuyan kung ikukumpara naman noong nagdaang mga taon na wala pang pandemya, nakikita naman anya ang unti-unti ng pagtaas ng deployment ng overseas Filipino workers mula noong nakalipas na taon. Dumadami na po ang mga demands and requests coming from the different countries po of destination. For example, yung UK, marami na rin po silang demand sa atin pagdating po sa mga healthcare workers natin, particularly yung mga nurses and caregivers. This is the same with Germany and Japan. Kaya yun, marami pong demands. Kaso nga lang po, we have to consider also the demand, our personal demands here in the Philippines also. Kaya medyo meron pa tayong konting deployment. Meron up to 7,000 lang po ang pwede po nating i-deploy na healthcare workers. Kaya medyo limitado pa rin po pagdating sa mga nurses and healthcare workers. Pero pagdating po sa mga truck drivers, pagdating po sa mga seafarers, open po tayo at basically based on our data and our projected data, mas dadami po ang demands natin pagdating po dito sa logistics area po natin. Samantala, bumalangkas na rin ang POEA ng Memorandum Circular para sa guidelines ng pagpapatuloy ng deployment ng mga overseas Filipino workers sa Taiwan. Kasunod na rin ito ng muling pagbubukas ng borders ng naturang bansa para sa mga migrant workers simula sa Pebrero 15. Kabilang sa naturang guidelines, kailangan na sagutin ng mga recruitment agencies o ng kanilang employer ang gagastusin ng mga overseas Filipino workers para sa karagdagang mga requirements na hinihiling ng Taiwan government, gaya na lamang ng 14 days quarantine. Kaya't maliwanag na walang babayaran ang mga overseas Filipino workers. Ayon pa sa POEA, tinatayang nasa 40,000 na OFWs ang nakatakdang i-deploy sa Taiwan, kung saan nasa 5,000 ang nasa pipeline o maunang madedeploy. Narito naman ang mga panuntunan para sa mga papalis ng overseas Filipino workers papunta sa bansa kung saan sila magtratrabaho. Depende po kasi sa mga country of destination o kung saan po sila pupunta. But basically po, yung mga health protocols na sinusunod or quarantine protocols na sinusunod is, number one, yung mga 72 hours na RT-PCR test or 48. It depends po depende po sa country po na pinupuntahan po nila. Tapos, pangalawa po, kailangan po natin yung vaccination certificate. So, ang presumption po, dapat po vaccinated ang ating mga OFWs na pupunta sa iba't ibang bansa. At of course, yung mga OEC, yung regular po na pinoproduce po nila pagdating po sa immigration po natin o paglabas po dito po sa ating bansa. Umaabot naman sa 700,000 na mga overseas Filipino workers ang naripat o pinauwi dito sa bansa. Ayon kay POEA Deputy Administrator Bong Plan, ang mga OFW na napaso na ang kanilang mga visa o nawala ng trabaho ay maaaring mag-avail ng mga programa ng POEA gaya na lamang ng online job fairs. Marami naman po tayong programa para doon po sa mga nawalan po ng trabaho nating mga OFWs. Number one po, may mga online job fairs po tayo na ginagawa para makita po ng ating mga OFWs na na-repatriate kung meron silang mga ibang trabaho na pwede pang puntahan. Pangalawa po, ini-endorse po namin sila, ini-endorse natin sila sa mga iba't ibang mga recruitment agencies or manning agencies para kunin ho sila at makapagtrabaho muli. Pangatlo po ay meron po tayong tinatawag na retooling po sa ating mga OFWs. Baka ang kagandahan po dito, makapag-aral po sila na libre, at the same time po mas mapataas po nila ang
nila ang kanilang kaalaman at hopefully makakuha sila ng mas magandang trabaho overseas. So ganun po ang mga programa po namin ngayon. Kung gusto pa po nilang malaman kung ano pang mga available jobs, pwede lang po silang pumunta sa POA website po natin, which is www.poaa.gov.ph. Yun po ang ating website. At pwede rin po silang tumawag sa ating hotline number, which is 8722-1144 or 8722-1155. Paalala ng POEA sa mga nagnanais na magtrabaho abroad, maaaring sumangguni sa mga hotlines o website ng kagawaran upang matiyak na lehitimo ang inaalok na trabaho. Lagi din anyang tiyakin na sa pag-a-apply ng trabaho sa ibang bansa sa mga opisina lamang ng POEA dapat na mag-apply. Gayon din maging matalino at huwag basta-basta magtitiwala sa direct hiring. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Higit 3.6 million pesos na halaga ng shabu at 2 kilo naman ng dried marijuana leaves na sabat ng mga otoridad sa magkahiwalay na operasyon doon sa Cebu. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Star FM Cebu. Sa kulungan ng bagsak ng 2 individual matapos makumpiska ang bulto-bultong droga sa 2 magkahiwalay na buy-bust operation nitong lungsod ng Cebu. Unang naaresto ang isang kinilalang si John Paul Datan, 24 anyos, sa isinagawang operasyon kaninang madaling araw sa barangay Lorega nitong lungsod. Nakumpiska mula kay Datan ang mahigit 2 kilo ng dried marijuana leaves na tinatayang nagkakalaga ng abot sa 300,000 pesos. Samantala, arestado naman ang isang high-value individual sa hiwalay na operasyon ng Drug Enforcement Unit kaninang umaga sa barangay Inayuan itong lungsod. Nakilala ang suspect na si Diomedes Magnanaw, 30 anyos. Nakumpiska mula kay Magnanaw ang 525 na gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng abot sa 3.6 million pesos. Nakadetino ngayon ang mga suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Balitang droga pa rin mga kabombo, aabot naman sa 3.4 milyon na halaga ng syabong nasabat sa operasyon dyan sa Muntinlupa City. May balita ang Star FM Manila. Aabot sa 3.4 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska mula sa 4 na individual sa ikinasang drug buy-bust operation sa lungsod ng Muntinlupa. Ayon kay Southern Police District Director Brigadier General Jimili Macaraeg, ang operasyon ay kanilang ikinasa sa Block 6 Phase 4, Southville 3 housing project sa Barangay Poblasyon ng naturang lungsod. Kinilala ang mga sospek na sina Marco Anthony Panibe, 30 taong gulang, Romnick Mesloso, 22 taong gulang, Ernesto Landing Jr., 25 taong gulang, at Draven Aubrey Velasco, 21 taong gulang. Na-recover sa mga ito ang nasa 6 na plastic bag na naglalaman ng hinihinalang shabu at may timbang na 508 grams na nagkakahalaga ng aabot sa 3.45 million pesos kung ang pagbabatayan ay ang street value nito. Aharapin ng 4 na sospek ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ating alamin, dahil dun sa Boracay, wala pa raw na italang foreign tourist. May detalyang Bombo Radio Kalibo. Kinumpirma ni Malay Tourism Officer Felix De Los Santos na wala pang nagbabakasyon na dayuhang turista sa isla ng Boracay. Ito ay matapos na buksan ng pamahalaan ng mga borders nito sa mga foreign travelers upang muling mapalakas ang turismo at ekonomiya ng bansa. Ayon kay De Los Santos, pawang mga domestic tourist pa rin ang pumapasok sa isla kung saan kahapon, Pebrero 11, nakapagtala ng pinakamataas na tourist arrivals na umabot sa 3,982. Inaasahang tataas pa ito sa selebrasyon ng Valentine's Day. Simula Pebrero
1 hanggang 11 ang tourist arrival ay umabot na sa 20,627. Inaasahang sa Hunyo hanggang Agosto pa dadating ang bulto ng mga dayuhang turista. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Michael Alano nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nag-anunsyo ng amnestiya ang Myanmar military junta para sa higit 800 mga bilanggo upang markahan ang Union Day ng bansa habang nagsagawa ito ng parada at pagpapakita ng puwersa sa kabisira. Ang bansa ay nasa kaguluhan mula noong kudita nakaraang taon na may mga malawakang protesta at isang kasunod na pagsugpo sa militar na pumatay ng higit sa 1,500 sibilyan ayon yan sa UN Human Rights Office. Ang pinuno ng junta na si Min Aung Hlaing ay naglabas ng pardon order, isang regular na tampok na mga pangunahing holiday sa bansa para yan sa 814 na mga bilanggo upang gunitain ang ika-75th anniversary ng Union Day. Ang mga mabibigyan ng amnestiya ay karamihan mula sa mga kulungan sa commercial hub ng Yangon. Hindi na sinabi kung ang nakakulong na si Australian academic Shen Tarnal ay kabilang sa mga pinalaya. Samantala naman, inihayag ng Israel na nagpasya itong ilikas ang mga diplomat nila at empleyado ng embahada mula sa Kiev sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ang Israeli Foreign Ministry ay nagsabi sa isang pahayag ng Israel ay naglabas ng isang travel warning at ang mga bisitang Israeli sa Ukraine ay pinapayuhan na umalis sa bansa. Inirekomenda din ng minister ang mga Israeli na mag-isip lalo na sa mga gustong maglakbay sa Ukraine na ipagpaliban ang kanilang mga plano sa ngayon. Kasunod yan ng issue ng travel warning, sinabi ng minister na nagpasya itong ilikas ang mga pamilya ng mga diplomat at empleyado ng Israel sa embahada. Nauna nang inulit ni US President Joe Biden ang kanyang panawagan para sa mga mamamayan ng Amerika sa Ukraine na umalis kaagad sa bansa kung saan binanggit nito ang mas mataas na banta ng military action. B-52 bombers naman ng Amerika na ginamit sa airstrike laban sa ISIS at sa Afghanistan War dumating na sa Europa sa gitna ng pinangangambahang Russian invasion. May nakuhang impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Handang-handa nang maglunsad ang Estados Unidos ng cruise missiles mula sa British Royal Air Force Fairford. Oras na lumala ang diplomatikong tensyon sa pagitan ng North Atlantic Treaty Organization o NATO at Russia. Ayon kay Bombo International Correspondent Ramili Sugon, nagmula ang nasabing pahayag sa isang dating British intelligence official kasunod ng pagdating na 4 na B-52 bombers ng US sa Europa. Sinabi pa ni Isugo na base sa pahayag ng opisyal, ang long-range bombers ay may kakayahang mag-operate laban sa milyang-milyang layong target katulad ng troop concentration sa southern Russia at Belarus at maging sa naval bases sa White Sea. Napagalaman na ang B-52 bombers na tinatawag din na Stratofortress ay isang long-range heavy bomber na ginamit ng US Military Service mula pa noong 1955. Noong 1992, ginamit ito upang bombahan ang Baghdad, Iraq at noong panahon ng Bosnian at Kosovo conflicts, gera sa Afghanistan at air campaign laban sa ISIS sa Middle East. In case na matuloy yung pag-atake ng Russia, yung sa Amerika kasi sabi ni President Joe Biden, walang tinatawag na emergency na repatriation na gagawin sila. So I don't know sa UK sa ngayon kasi ang babala ng UK, ang citizen dito na evacuate o dapat na umalis sila sa Ukraine while mayroon pa mga commercial flights. Si Bombo International Correspondent Ramili Sugon. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Nagkampiyon ang kontrobersyal na Pinoy Olympian na si EJ Obiana sa katatapos lamang na Orlen Cup 2022 na ginanap sa Lodz, Poland. Nanguna itong si Obiana matapos na maklear niya at matagumpay na matalon ang 5.81 meters.
Ito ang kanyang unang titulo ngayong taon, magkaraan ng ilang serye ng kanyang paglahok sa mga kompetisyon sa Germany at Sweden kung saan ho ay nabigo siyang malampasan ang 5.81 meters. Gayunman, sa pagkakataong ito, hindi na pinaporma ng Pinoy athlete ang kanyang mga karibal, lalo na si dating Olympic champion Thiago Braz ng Brazil at ang pambato ng Poland na si Prior Lisek na kapwa umabot lamang sa 5.71 meters ang nalagpasan sa pole vault. Umabot sa 7 mga atleta ang lumahok sa nabanggit na kompetisyon. Samantala, ang sunod na lalaukan na event nitong si Obiena ay sa France kung saan maalala mga kabombo, nito lamang nakalipas na ilang linggo ay nakibahagi pa siya sa pamamagitan ho ng virtual hearing sa Senado. Ito ay may kaugnayan sa issue ng umano'y pagkabigo niya na ma-liquidate ang milyong pisong pondo na budget para sa kanyang dayuhang coach. Una na siyang tinanghal ng patapa bilang national athlete pero kinampihan naman siya tinanggal sa naturang listahan ng patapa pero nakakuha po siya ng suporta mula sa Philippine Olympic Committee, Philippine Sports Commission at maging sa ilang opisyal ng Malacanang. Samantala, mistulang nakahinga na rin ng maluwag ang MVP frontrunner at big man ng Philadelphia Sixers na si Joel Embiid matapos na malipat na rin sa ibang kupunan ang dati niyang katandem at kontrobersyal na si Ben Simmons. Kung saan maalala, itong si Simmons ay kabilang ho sa 3 players na ipinagpalit ng Sixers sa NBA superstar na si James Harden na mula naman sa Brooklyn Nets. Ayon kay Simmons, sa wakas ay matitigil na rin ang parati niyang pagsagot sa issue kung kailan ba talaga muling makakabalik sa paglalaro ang naturang player. Kung maalala mga kabombo, bago pa man nagsimula ang season noong nakarang taon, ay lantaran na idiniklara ni Simmons na ayaw na niya sa Sixers. Aminado naman si Embiid na asar siya sa naging sitwasyon. Sa ngayon ay makakamubuo na raw ang kanilang panig. Kanina ay panalo naman ang Sixers, makarang ilang paso nila ang Oklahoma City Thunder sa score na 100-87. Nagtala si Embiid ng 25 points at meron ding 19 rebounds. Samantala naman sa dagdag pang sports balita, si Heidelin Diaz nagkakaproblema sa training para sa SEA Games. Maya detalyang Star FM Bacolod. Nagkakaproblema ngayon sa training si Tokyo Olympics gold medalist Heidelin Diaz kung saan nadagdagan ito ng timbang na nagpapahirap sa kanyang pagbubuhat. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monica Pontevilla, sinabi niyang magkakaroon ng qualifying tryout ang SWP sa Marso para sa 2021 Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam, kung saan handa naman ang mga sasaling atleta maliban kay weightlifting star Heidelin Diaz dahil sa hindi pa siya bumalik sa kailangan niyang timbang. Sa ngayon, si Diaz ay magsasanay sa Maynila, ngunit sinabi ng kanyang coach na si Julius Narano na ang pagbabalik sa Malaysia upang ipagpatuloy ang kanyang build-up ay nananatiling isang option at ang lahat ng desisyon ay nakasalalay sa kanyang pagganap sa qualifying tournament. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bomba Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Yung top Pinay naman na jiu-jitsu fighter na si Annie Ramirez pasok daw sa 2022 World Games at may pag-uulat dyan ng Star FM Baguio. Pasok ang Pinay Jiu-Jitsu athlete at SEA Games gold medalist na si Annie Ramirez sa 2022 World Games. Nakapasok nga si Ramirez sa pamamagitan ng wildcard qualification. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Bicolana athlete, ibinahagi nito na hindi niya inaasahan na makapasok at mapabilang sa nasabing kompetisyon at inilarawan din ito ang kanyang emosyon bilang magiging isa sa mga atletang magre-representa sa bansa sa World Games. Ito na rin umano ang pinakamalaking multi-sporting event na kanyang lalahukan.
naghahalo yung excitement and kaba din. Hindi ko rin expect kasi sobrang limited nga yung competition namin. Yung pinakamalaking multi-sport event na masasalihan ko kasi nakapag SEA Games na ako, Asian Games, Asian Indoor and Martial Arts Game, Pro Asian yun. Ito, Worlds. Tinig ng jiu-jitsu athlete at SEA Games gold medalist na si Annie Ramirez sa panayam ng Star FM Baguio. Maliban kay Ramirez, pasok din sa World Games ang Muay Thai fighter na si Philip Del Armino. Matatandaan na naging matagumpay ang kampanya ng Pilipinas noong nakaraang World Games dahil nakapag-uwi ng gintong medalya ang billiard player na si Carlo Biado. Gaganapin ang 2022 World Games sa darating na July 7 to 17, 2022 sa Birmingham, Alabama, USA. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabangho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 51 pesos and 26 centavos, Singaporean dollar 38 pesos 13 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 57 centavos, ang euro ay 58 pesos and 58 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 66 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada